Dito na po kami sa SM City Sucat. Yung sponsor at ang parent. Ay, diretso na po kami sa facial. Dito sa Building A. At labas na tayo ng department store. Nasa main mall na tayo. Dito na tayo sa taas. Dito tayo sa taas. Dili pa tayo. Sa may taas. Third floor. May third floor ba? Second floor yata. Third. Yan, so paakit na kami sa escalator. Maaga na ano nila, no? Hindi na po tayo sa escalator. Second floor na. Ito na po yung second floor. Yun, let's face it. Parang lumipat yata sila sa kabila. Oo, kasi parang puro ano yun. Oo, tama. Ay, tama si Joy, nandiyan pa. Sure. Nandiyan pa. Bakit parang sa kabila tayo nagpa-ano? Facial? Hindi, sa kabila yun. Oo, kasi di ba diretso nagpakilay tayo noon pagkatapos. Let's face it. Tingnan natin. So, from Building A, lilipat po tayo sa Building B. Oo, nung ano, di ba paglabas natin nagpakilay tayo. Tapos doon rin yung tagupitan. Oo, Lahat. Kahit yung bridge na yun. kailangan bukas kayo. Bukas ba yun? Thursday. Thursday. Kasi tagigil ko nun eh. Nang hanggang oras. 6 ang out mo doon. Oo. Pwede Ng pa gabi? kasi alis kami dito 9:15 pa ng gabi. Kasi mga ano pa, alas 10 pa eh, matagal pa yan kasi pagka magbababaan sila sa aeroplano. Bakit? Gusto nyo sumama? Lamig God. Samantalang dati yung Oo nga. ang init. Ngayon may aircon na. So discover ano ba? Something new. Ano na po? Discover something new. Dito tayo sa Building B. Pwede po po. Macau. Ba? Maayos ah. Nasa Building B na po tayo. Building B na SM Sucat. So pwede po sir sa mga pets. Nakita niyo yan, may pets na. May pet dog na. Please. Tayo po ay paakit na. Papunta sa third floor ng Building B. Luminis na. Baka sa dulo pa. Wala na medical. Hindi ka na din natin diretso yun. Saan yun? Pero let's face it, bilhin na naman natin. Ano ba yun? Tingnan natin, pagkatapat nun, yung parang yun yun. So balik po tayo sa Building A. At least nakita niyo po yung update. May Macau. Yung mall, inunood ako ng ganyan, yung mall na 40, tapos ikot lang sa buong. Oo. Ayun sa pababa. Okay. Mas madali yun eh kasi igaganyan mo lang tapos yun wala kang sasabihin. Sana
nandito na ulit tayo sa Buti na, nag-improve na ito dati. Yung ganda yung mga nilibenta. Oo. parang baklaran na. Okay. Nakakanda mo, baka na siya lumami. Ayan po yung lupa na gagawing casino. By this year, mag-start sila mag-construct. 2020. So naglalaro tayo. Babalik tayo dun sa building A, sa third floor. Init sa labas. Pero sa Sierra Madre, ulan na ulan. Pero nabaha pa rin naagas pa rin. Mas mapanood to ni ano. Mapalayas tayo sa Turn down po kapalit ng 1%. baka mamaya palayasin na kasi pati yun sa Sierra Madre bibilid. Ayan na. Sa pahit na to sa third floor. Ito nga. Derm clinic. Ayun, Ah. yan ang ano natin. Hindi, parang alam ko magkatapat na. So tama nga, dito tayo sa building A. So nasa second floor papunta sa third floor dito sa building A. Ito na. Joke lang pala yung kanina. Ito na po tayo. Dito na. Dito. Lahat, isang lita. Oh, sir, exclusion nyo na lang po. Dalawa po ba kayo? Dalawa lang muna kayo. Ito po yung mga latest fees. Ay, pasok lang. Anong facial to, sir? Yung with treatment na po? Ayun no. Add-on natin. Opo. Basic facial 295, add-on yung mga treatment. Yun daw, tingnan mo ba? Ito yung ano. Yung 295. 295. Yung treatment side. Ito, sir, add-on yung mga... Ano ba yung ginawa natin yan? Ito yata yun. Whitening lang. Oo, whitening. Basic lang kayo, sir? Basic lang po siya. Wala siyang ano, hindi siya ganun ka-concentrated sa skin. Kung gusto niyo na concentrated, soft peel off o gel type po naman. Add-on. Ayun nga po, soft mask na whitening. Hindi, yung Ay, basic. basic lang lang. yan, sir. Soft peel off Oo, mask. manipis lang yung application yan, sir. Parang cream type lang. Kasi may vitamin C. Oo. Combination yan, sir. Ano yung inano natin dati? Kailan ba yun? Last year lang. Okay. Ito na lang. Saka, ano, ito. Mas maganda, sir, compare sa basic natin na facial.
po, kadami. Thank you. Visa para Germany. So okay na po. Tapos na. Sa halagang 295 dito po yan sa SM Sucat sa left space. So ngayon pupunta na tayo sa ibaba. Lang.